Magandang oras muli mga kadulang. Welcome po sa ating Dulang Ilocano channel. Tayo ay magluluto ng adobong manok sa gata. Napakasarap po nito at tiyak na kayang-kaya nyo po itong gawin sa inyong mga tahanan. Sana'y panoorin po ninyo ang ating video hanggang sa matapos ang ating palabas. Agyaman na kanyayo apo! Dulang Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Narito ngayon ang ating mga sangkap para sa adobo sa gata. Karne ng manok, paminta, sukang iloko, soy sauce, mantika. Gamit din tayo ng onion leaves at sal o bell pepper. Itong patatas, sibuyas, bawang, at luya. Siyempre, hindi mawawala ang gata. Gagamit din tayo ng asin para sa ating pampalasa. Okay, simulan na po natin ang ating pagluto sa adobo sa gata. Siguraduhin po nating mainit na mainit ang kawali. Bago po natin ito lagyan ng kaunting mantika. Para nang sa ganon ay hindi po kumapit ang ating lulutuing rekado at anumang sahog sa ating kawali. Ngayon, inuna po natin ang pagpiprito ng taba at balat ng manok. Kusang magmamantika po yan. Okay, babawasan lamang po natin ang mantika para nang sa ganon kahit papaano mabawasan din po ng kolesterol ang ating pangulam. Kita nyo yan, no? Daming mantika. Hindi na po natin kailangan yan. Ibon lang tayo nagitang mantika. Okay? So ngayon, isunod po natin na ihulog ang bawang na magpapabango sa ating adobo. Haluin po natin ito hanggang sa mag-golden brown. Nasa low to medium heat po tayo para nang sa ganun na hindi po masunog ang ating mga rekado. Ilagay na rin po natin ang tinadtad na luya. At syempre, hahaluin uli po natin. Isunod na po natin ang sibuyas na pula at ang siling labuyo. Pwede rin po kayong gumamit ng sibuyas na puti para sa adobong manok. Bubudburan po natin ng paminta para nang sa ganun ay mas lalong bumango ang ating adobo. Ilagay na rin po natin ang onion leaves. Haluin uli po natin. Ilagay na rin po natin ang karne ng manok. At bubudburan uli po natin ng paminta. Yan, haluin uli po natin ito. Para lang sa ganun ay matiyak po natin na sa bawat hiwa po ng karne ay manunuot ang lasa ng ating mga rekado. Lalagyan na po natin ng tubig. Yan, kaunting tubig lamang sapagkat kusang magtutubig din po yan. Lalagyan na rin po natin ng soy sauce ang ating potahe. Hindi po kompleto ang ating adobo pag walang soy sauce. Siyempre, buburan po natin ng asin para nang sa ganun ay magkaroon po ng lasa ang ating adobo. Tatakluban lamang po natin ito. At ngayon, babalikan po natin at hahaluin po muli. Ilalagay na po natin ang patatas. Papalambutin lamang po natin to. Actually, luto na rin po itong ating mga karne, no? So, hintayin lamang po natin ito hanggang sa lumambot. Wow! Halos luto na po ang ating adobo. Oh, pwede nang ulamin ano.
Pero dahil adobo sa gata, lalagyan po natin ito ng gata na magpapalinamnam sa ating putahe. Dagdagan lamang po natin ng kaunting asin. At ngayon, sasalain lamang po natin ang gata. Para nang sa ganun ay matanggal po yung latak at mas suwabe ang sauce para po sa ating adobo sa gata. O kita nyo yan, no? May latak. Okay, tatapon po natin yan. Hahaluin po natin ito. Yan, para balanse po ang pagkakaluto sa ating adobo sa gata. Yan, hintayin lamang po natin ito ng kumulo hanggang sa maglatik. Napakasarap po nito, mga kababayan. Yun. Dadagdagan po natin ng kaunting sukang Ilocos. Ayan, kaunti lamang yan para nang sa ganun ay medyo may asim ng kaunti. Lalagyan po natin ng atsal o bell pepper. Okay? So ngayon, tatakluban lamang po natin to at papakuluan ng 1 minuto. Ito na po mga kababayan, ang ating adobo sa gata. Yan, lutong-luto na. Pwede na po itong kainin. Pwede na po itong sentensyahan. Napakabango. Ngayon, approve. Heto na po mga kababayan, ang ating adobo sa gata. Okay na. Wow, luto na. Tikman na po natin itong ating adobo sa gata. Unahin natin ang sabaw o sauce. Sabaw pa lang, ulam na. Kung karne ng manok, tamang-tama lang yung kanyang lambot. Cheers! Lasang-lasa po natin. Creamy. Siyempre, nag-agaw po yung gata at lasa po ng adobo. May kaunting anghang at yun pong kombinasyon po ng lasa po ng ating atsal dito sa ating adobo sa gata. Okay? Well, bago po tayo magpatuloy sa ating pagkain, inanyahan ko po kayong patuloy na mag-subscribe sa ating YouTube channel, sa Dulang Ilocano Channel, Your Kakwentuhan and Food Venture Channel. Pangantayon! Dulang Ilocano Channel, your Kakwentuhan and Food Adventure Channel.